magsasayaw sa ating mga panauhin ay si Brigadier General Antonio Suknet at ang kanya pong kapartner si Mayor Eden Contado. Kuratsa, please. So this is Kinapundan Eastern Samar Town Fiesta 2023. Waray TV, subscribe. Isang kumakas na Irinasulitin Irinatira Kung kumaustura Magdadara Taro Ang bawang taro Kabayan Ang iya kamay mo Irinasulo Berbalik This is Kinapundan Town Fiesta 2023. Kinapundan Eastern Samar, Waray TV, subscribe.